Sa laog ning 24 oras daina nakapagtala nin linog ang Fibok sa palibot kang bulkan mayon. Alagad patanid kang Fibok day pa dapat maging kampante ang publiko. Huli ta aktibo pa manliwat ang bulkan na sinmantinido sa alert level 3. Batay dun sa parehong bilang ng rockfall, halos hindi nagbabago yung bilang ng rockfall. At nung uson, no, parang equal volume lang yung sineshed ng lava dome. Ito ay nagsasabi sa atin na halos steady state o hindi masyadong nagbabago, nagfa-fluctuate. Yung lava, yung dami ng lava at yung bilis ng paglabas ng lava sa lava dome sa bunganga ng bulkan. Yung lava flow ay hahaba pa yan, ngunit babagal na dahil ito ay nasa bandang baba na ng malapit na itong bumaba dito sa may 4 na kilometro kung saan nag-uumpisa ng pumatag ang bulkan, kaya babagal na yan. Sigun sa ahensya, maski na nga ni daina sindang naitala na paglinog, halangkaw pa manliwat ang naitatala ninda sa ibang parametro sa aktibidad kang bulkan. 299 ang naitala nindang rockfall events o pagrasay ninga po. 8 dome collapse asin padagos pa manliwat ang pagbuga kaininin sulfur dioxide. Yung magma talaga nakapagdigas na siya ng maigi. Yung lumalabas ng magma, digas. Pag mababa ang gas, hindi yan. Kasi yung gas ang nagkakos ng yung explosivity ng volcanic eruption. Dugang pa kan ahensya, padagos pa man ang pagluwas kaininin lava. Sa miisigali uminabot na ini sa labang 2.5 kilometro, mantang 1.8 kilometro naman sa bunga gali. Paglilinaw sa nakan ahensya base sa indang guidelines, solamenteng ang mga residente sa nasa laog ni 6 km danger zone pasanaan kay puha na mag-ebakwar. Alagad pigpapatanidan ang mga residente sa 7 asin 8 km danger zone na maging handa in kaso kay puha na mag-ebakwar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.